Saan mang dako ng Pilipinas kayo naroroon? Ako si Ka Anton Israel para sa pangalawang episode ng Rated X. Ang Rated X ay sumisimbolo ng dipagsangayon o ng ating pagpapahayag ng pagtutol sa mga maling gawain at asal. Samantala, ang konteksto po ng programang ito ay nakatutok sa problema ng illicit tobacco trade. Kabilang po dyan siyempre ang pagtitinda ng mga packet smuggled cigarettes at ang pamamahagit pagtitinda ng mga non-BIR registered vape products. Paalala, ang inyong lingkod ay isa lamang po sa mga lead convener ng Project Ekis Smuggling. Meaning, may mga kasama po ako. Lamang, ang aking kampanin ay sa pamamahaya gamit ang mikropono sa digital space. Sa kabuuhan, ang Project X ay sumusuporta po sa mga hakbang ng gobyerno kontra agri-smuggling. At dahil dyan, atin pong ipinahayag, ipinahabot sa si inyo ang mga kaukulang development pagdating po sa illicit tobacco trade. Siyempre, oh, nandiyan dyan po yung mga modus ng peddlers. O yung mga naglalako, gamit ang motorsiklo at nagtitinda po ng mga peking bagay. Oh, hindi lamang ho kasi ang binibenta ng mga yan ay peking sigarilyo, kundi maging peking blade. May pangahit. Nagtitinda po yung mga, yung mga peddlers na yan at pupunta po sa mga liblib na sari-sari store sa mga barangay kadalasan sa mga bayan na hindi po masyadong matao. At yung pong, ang, mga may-ari ng sari-sari store ang kanila pong binibiktima. Kaya dito po sa isang sumbong, no? isang komento na ipinabot po sa ating Facebook page na Ekis, na sabi po, beware po sa mga sari-sari store. May umiikot po na naka-motorsiklo at nagbebenta po ng sigarilyo. Ang Mighty 550 at ang Malboro ay 850. Sobrang baba po. Almost kalahati ho ng suggested retail price. Too good to be true. So yan po, pagiging too good to be true ay isa pong palatandaan na ang mga binibentang produkto ay peke. Too good to be true ho. at sinasabi daw dito, eh nasiraan daw po yung truck ng uh, sigarilyo kaya isinikay na lamang ho yan sa motor at sila nga po ay nandito doon para ipamahagi. No? Ngunit sabi naman ng nagkomento, hindi po iisang kumpanya ang Malboro at Mighty magkalaban po yan. Sabi dito pero sabi natin magkalaban. Kaya yung resibo niya ay nabibili lang sa labas. At yung mga customer natin ha, nagpapakamatay ng asabisyo <laughs> wag naman natin madaliin at wag bigyan ng fake pa na product para mapadali ang kanilang buhay. Sorry. Mawawalan daw sila ng customer kapag namatay agad yung kanilang uh, mga parokyano, kumbaga. Sorry, sabi sir. Uh, binibili ko mga sigarilyo ko through credit card kaya hindi daw siya ma scam dahil binabayad niya ay sa pamamagitan ng credit card. Samantala, nais po natin papurihan, nais natin bigyan ng approve rating ang Palawan Provincial Police Office. Bakit ho? Dahil sa maagap nilang pagsampa ng kaso, dahil may nahuli po ng August 1, may nahuli na dalawang individual sa checkpoint, na may dala-dala pong sigarilyo, may mga master cases po ng sigarilyo. Ito po, no, ah, na, na, harang na, na checkpoint sa barangay Abu Abu sa Sofronio Española ang isang bihikulo na may lula ng 32 master cases ng New Berlin. Hindi po yan registrado. Mga imported po yan na mumurahing sigarilyo. At 14 master cases ng Fort Cigarettes. Ang total po ay 600 44,000. Kaya po sila ay nasabat ng Agosto 1. Pero pagdating mo ng Agosto 2, eh sila po ay sinampahan na ng kaso. Siyempre, ayan po ay nasa ulat ho. Ayon sa ulat po, dito sa Palawan News, sa panulat ni Celeste Formoso. Maraming salamat, Celeste, sa paghahatid mo ng balitang ito. No? So, nakarsel. Oh, na mahimas ho ng, ng, malamig na bakal ang dalawang individual na yan. Mababasa naman po ang kanilang pangalan. Hindi ko na lang po i-announce. Ngayon, ang tanong, bakit ang uh, smuggled cigarettes ay talamak sa Palawan? Napag-alaman po kasi na marami po dyan ay mga liblib na lugar, kulang po sa surveillance, kaya ang mga maatake naman po ay yung mga smugglers ng sigarilyo. E dito, ano po mga barangay na talamak ang pagbebenta ng smuggled cigarettes? Ha? O barangay o uh, bayan? Uh, bayan na talamak ang sigarilyong peke, bataraza, sigarilyong smuggled, Brooks Point, Sofronio Española, Rizal, Quezon, Nara, Maging, sa Puerto Princesa, sa Rojas, sa San Vicente, at sa Taytay, maging ang Cuyo Island at Linapakan ay kabilang na rin po sa mga lugar na natukoy na talamak po ang bentahan ng mga smuggled cigarettes. Kaya po sinasabi pa rito, ang mga smuggled products na ay nanggagaling sa Indonesia, Malaysia, Cambodia at Vietnam. Yung iba rin po ay galing ng Zulu, Zulu, Basilan at Tawi-Tawi. At yan po ay ma Luwag na nakakapasok po sa southern part ng Palawan. 'Yun po pala ang dahilan kung bakit talamak ang benta ng smuggled cigarettes sa Palawan. Sa kabilang ulat, uh, 'yung mga big time big time uh, traders. Kadalasan po dyan, eh, may lalaki po ang kanilang mga budega at halo-halo po ang kanilang mga paninda. Pero marami po dyan, ang nagbebenta po, ang marami po sa mga stocks nila ay mga master cases po ng sigarilyo. Pero wag po sila pa na yung kanilang nabibiling sigarilyo, kung yung may inabili, ay genuine. Pagdating po, pag na-validate po yan ng BIR, ano po ang ibig natin sabihin? Eto, Oh. May ni po silang malaking bodega. At makikita po yung kawani o personnel ng B.I.R.E. eh pong pinipindot at uh, doon sa kaha yung bang at may nagbibigay huya ng ilaw. Hindi ko lang hutiak sa ngayon kung ano po ang legend, kung ano ang ibig sabihin kapag berde ang ilaw tulad ng nakikita sa larawan. Yan po ang kanyang tangan na cigarette tax stamp detector. Red or green ang indicator para malaman po ang status. Makapapansin, ah, may berde, may pula. Oh, either way, oh, either way. Pagpalagay natin, pagpalagay natin ang kulay pula, nangangulagan na hindi akma ang datos na nandoon sa stamp kaysa doon sa available po sa BIR. Yan po ay isa po sa mga uh, kadahilanang kung bakit ang iba ay nakakasu pwedeng kasuhan agad dahil lumalabas po na yung selyo na iti, na ikinabit o inis niya idinikit doon sa kaha ng sigarilyo ay hindi po akma doon po sa dapat uh, na lumabas doon sa data bank ng BIR so ay nangangahulugan po na maaring counterfeit nangangahulugan po na mali yung selyo etcetera, etcetera. Kaya po 'yan po ay isa po sa mga dapat bantayan dahil ang BIR po mismo ay naki-check na po nila on the spot kung ang sigarilyo ay peke, kung ang sigarilyo ay nagbabayad ng tamang bu ng tamang excise tax o hindi kung ang selyo nito ay akma doon po sa uh, datos ng BIR. Marami po ngayon ang nagsasabi nga ho, uh, sinasabi yung nakakarating ho sa atin na ang kanilang paninda ay may halo. May halong totoo at mayroong halong peke. Hmm, yan. Ang, ano, mayroong iba rin na genuine yung produkto. Ah, kung ang brand alimbawa ay eh, Malboro, genuine ang produkto. Kaya galing sa ibang bansa, hindi po nakapagbayad ng excise tax dito sa Pilipinas. Kaya, yan din po ay isang matuturing na paglabag sa BIR. Kaya takuan po natin ang kaganapan naman po sa Senado. Ating pakatandaan na ang tobacco industry, meron po yan tatlong major influences. Ano po ang mga major influences na yan? Ito po ay mahalaga na malaman po particular ng ating mga uh, vape traders. Ano? Ang tobacco industry ay influence po yan ng politics, influence po, na influence po yan ng public health, at pangatlo, influence po yan ng human rights, social justice. At dyan po tayo, mga civilian, na wala naman pong uh, boses ha? sa mga salarangan ng politika, eh, tayo po bilang mga civilian, mga consumer ay maaari naman po nating ipahatid ang ating hinaing sa pamamagitan po ng sphere o ng influence ng uh, social justice o human rights. So tatong area po yan major influences na na, na maaari pong uh, apekto po sa industriya ng tobacco. Kaya it's a sa pagdating po sa politika nandyan siyempre ang ating mga senador na gusto po nila, particular si Senator Pimentel noong uh, mayo pa lamang ay eh, kanya na pong pinatunog na ang anti-agricultural smuggling law, oh, ang Republic Act 10841, Republic Act 845. Republic Act 845 ay dapat na pong amyendahan. Bakit? Kasi ang Republic Act na yan, ang Republic 10845 ay walang ngipin. Oh, walang ngipin. Ang ibig sabihin, kapag meron man silang nasa kote, eh bibigyan nila ito ng uh, pagkakataon para makapagpaliwanag. Bibigyan ng pagkakataon para maimbestigahan ng malalim dahil yun po ang nakalagay dun sa IRR o Implementing Rules and Regulation ng RA 10845 na yun. No, na tinaguriang anti-agricultural smuggling law. Nangyayari ho kasi kapag yan eh, pinatagal, pinatagal ng pinatagal, nakakalimutan na. Ah, bakit tumatagal? Bakit natitinga? Eh, syempre naman. Naaayos eh. Oh, may pampalambot. Oh, may pampalambot. Kaya imbis na sigisigihin nila yan, imbis na pursigihin nila yan, lumalambot po, nalalambot hanggang sa madaan na lang po sa limot. Kaya sabi, dapat nang amyendahan yung batas na yan. At uh, dito po sa nakalipas na pagtatanghal ng International Tobacco Agricultural Summit sa Shangri-La Hotel sa Tagig sa BJC, eh pinahayag po nang usap po si Senator Sen. Villar na sa pag-aamenda o oh, sa pag-aamenda ng ng anti-agricultural smuggling, tanyang tawag niya pong anti-agricultural sabotage bill, isasama na po ang tabako bilang agricultural product which is by nature agricultural product naman po talaga ang tabako. Kaya uh, sa kanilang ban panibagong uh, sa kanya pong iniusad na panukalang batas ay eh, Nakalakip na rin po dyan ang pagbubuo ng Anti-Agricultural Smuggling Court at Anti-Agricultural Smuggling Task Force. Magkapareho nga lang ba ang vaping at smoking? Sagot, walang dalawang magkaibang bagay na magkaiba ng prinsipyo at proseso ay maaring magkapareho. Sa paninigarilyo, ginagamitan ito ng lighter o posporo para sindihan ng tabako at padaluin ng nikotin kalinsabay ang maraming mapaminsalang kimikal. Sa vaping, ito'y ginagamitan ng heating element na kung saan pinapaso lamang ang tabako o ang liquid nikotin para makalikha ng singaw na kung saan doon dumadaloy ang nikotina. Kaya ang dalawang ito ay pawang magkaibang. At para naman po sa ating mga kapatid sa vape industry, tayo po'y nakatanggap ng mensahe. Ang tanong, sabi niya, gusto ko pong maging legit. O, ano po bang may papayo ninyo para ako'y maging isang legit na vape shop operator? Yan po ang katanungan. So, sa bilang togon, ito po'y aking mga mungkahi mga Ano, hindi po ako pwedeng maging specific dahil uh, depende po yan sa inyong lokasyon. Depende rin po sa mga regulasyon na ipinaiira dyan sa inyong lugar, sa inyong LGU. Ito po yung mga general suggestion lamang po. Una, no, uh, kumuha po kayo ng inyong business registration. Siguraduhin na meron kayong DTI o SEC certificate para sa pagpapatunay na kayo ay nag-ooperate po ng isang negosyo. At syempre, hindi pa ang inyong DTI registration ay eh, hindi po yan lisensya o hindi po yan buong pahintulutan para magbukas na kayo kagad ng inyong vape shop. Hindi po. Kailangan nyo pa rin kumuha, siyempre, ng registration sa BIR na kayo ay isang taxpayer. At siyempre, ang mayor's permit. Napakahalaga po ng mayor's permit dahil kung wala kayong mayor's permit, narondahan kayo, ay eh, sigurado may kaso marireprimand ho kayo ng BPLO, Business Permit and Licensing Office, bakit ka nag-operate iho e, oh, na wala ka naman palang may use permit? kailangan po yan. Pangalawa, siguraduhin po ang inyong shop ay malayo po, at least more than uh, 100 meters away from places frequented by minors and healthcare facilities. Yung mga vape shop, iba hindi nalintana na <coughs> ang kanilang shop, ay malapit pala sa eskwelahan, malapit sa park na madalas puntahan ho ng mga bata. Kasi po iniiwas po rito ang makita ho ng mga bata yung mga aktibidades dyan sa loob ng vape shop. Kaya hindi rin po advisable na kayo ay mag-operate ng tinatawag na mobile mobile vape shop. Meron po akong alam dyan sa Makati. Oh, very creative ho yung vape shop owner. Ay, nag-ano po siya? Nag-venture po siya doon sa mobile vape shop at marami pong bata sa paligid. Violation po yan. Um, iyo. Kaya yan po ang inyong pong iwasan. Kaya ang inyong pong lugar, siguraduhin ay malayo po sa mga lugar na pinupuntahan ng mga minor edad at doon po sa mga hospital, yung healthcare facilities. Pero kung limbawa ay eh, clinic, clinic uh, sa sabi natin butika, Okay po yan. Huwag lang po yung mga healthcare facilities ng DOH lalong-lalo na. Ah, huwag lamang po yung mga hospital. Kaya kasi pinagbabawal din po yun. Hmm. So, sa pagbabalik. Number three, kailangan po magpusto kayo ng signage na nire-require ng DOH o nire-require po ng RA na 11900. Ano po yan? Yan po, ito. Teka Ito, ito. Ah, uh, yan lang napaka simple. Copy and paste lang mo 'yan eh. Uh, Republic ng no, naglagay ko ng notisya. According to RA 11900, uh, the sale or distribution of vaporized nicotine and non-nicotine products to or by persons below 18 uh, years of age is illegal. These products are harmful and contain nicotine which is a highly addictive substance. It is not recommended for use by non-smokers. Yan po ay isa po sa mga mahalagang uh, alituntunin dapat po ninyong gawin. Hindi lamang po isa, uh, hindi lamang po isa, kundi maglagay po kayo ng dalawa o tatlo. Importante ay nakikita po dahil kapag ang inspection team ng DTI ay makapuntumungtong uh, sa inyong mga vape shot, at ah, wala niyan, automatic po na marireprimand po kayo. Yung mga naikutan po, Uh, masasabi pa ho natin na compassionate pa ho yan eh. Ang DTI. Dahil hindi naman po nila nililimas yung inyong stocks. Ano po ba yung nililimas? pwedeng limasin. Pwedeng kumpiskahin. Ito. Yung mga vape, vape uh, vapor products na considered na illicit o bawal sa batas. Yung pong mga brand na hindi po rehistrado sa BIR. may uh, meron pong memorandum order circular na maaari po ninyong puntahan sa website ng BIR para malaman ninyo kung ano po yung mga branch na yan, branch na yan at yung kusina po yung mga kumpanya na nakapagpa-register na doon po sa Excise Tax Division ng BIR. So kung wala pong uh, uh, sa BIR, yan po ay makukonsider na illegal. Ah, at yung pong mga vape products, particular doon sa juice, na wala pong graphic health warnings issued by the DOH. Uh, ibig sabihin eh, DOH po natin, kung meron man di graphic health warning yan, pero graphic health warning na nag-originate sa Malaysia, ay Malaysia ho, mali na ho yun. Mati-technical mati ho kayo. Kaya siguraduhin po na ang G uh, GHW, graphic health warning, ay ang uh, akma po doon sa nilabas ni-release ng DOH. Okay? Sa pagpapatuloy, sa pagpapatuloy, yung mga flavor descriptors that unduly appeal appeal to the minors, such as fruits, candy, dessert, or, or cartoon characters, is in violation of the VNNP. O yung mga descriptors, ay mas strawberry ice cream, dessert, Yakult, kung ano pa iba pang mga description niyan. At iba pa, may mga drawing pa nga talaga na mukhang kaaya-aya nung lumalabas na kaaya-aya doon po sa mga minor de edad. Diyan po ay mga uh, produkto na, na kinukonsidera pong bawal. O, oh, eh, tingnan po ngayon ang inyong inventaryo. Kung yan po ay karamihan ng ganyan, itanggalin eh, niyo na uyan sa inyong mga shelves dahil baka maikutan po kayo. Bilang panghuli, bibigyan ko po kayo ng assignment, kayo pong mga vapers. Dahil nung nakarang episode, nabanggit ko nga ho, na wag po tayo pakukumpiyansa. O, uh, tayo yung mga nanganganib pa rin ang ating industrial sa vaping dahil may mga kalaban po. May grupo po dyan ano po layo ng grupo na yan? Hanapan ng butas ang industriya ng vape. Beep, ng vaping. Ah, kaya sasabihin, ayan, oh, inaprobahan ninyo yung vape law. Ito ngayon lang nangyayari. Talamak ngayon. Ang ang mga kabataan, oh, yung mga above 18, ha? Syempre above 18 na nagbe-vape. Okay. Ang sakot naman diyan eh. Buti na nga ho eh, nagbe-vape, hindi na ni Kasi ang vape ay la, lubhang, lubhang uh, tanggal eh, tanggal po dyan yung mga mapaminsalang kemikal. O, oh, kaysa daman sa naninigarilyo eh, nung wala pa hong vape, yung mga kabataan eh, tresi anyos, naninigarilyo eh. oh, eto ngayon, yung mga 18 and eh, above, kung nahumaling man sa pagbe-vape, mabuti-buti na lang ho yan. <laughs> so, Sino po ba yung mga kumakalaban? Ayan, ah, basahin po ninyo. Ang The Vape Genie is out of the battle. O, bat battle. <laughs> ah, sa panulat ni Buma Cruz sa Vera Files. Kayo na po ang magbasa niyan. At makikita po ninyo dito kung sino po yung mga uh, uh propinente, uh, proponents, no? Na uh, proponents na tumututol po sa pag, uh, pagpihit na mga mani ni sa vaping. Nandiyan dyan po. At kung ano-ano po ang kanilang mga tinatawag na uh, mga argumento. Ay, ibang mga argumento dyan eh, wala na po sa hulog. <laughs> Marami pong uh, butas yung kanilang mga argumento. Pero kumo mga doktor da, uh, como nasa posisyon, uh, eh, kanila na po itong eh, masa ma, pinapak pinapakalat at siyempre ay uh, yung mga claims nila ay hindi naman po ganun, uh, ka accurate pero meron din naman pong valid claims gaya nga po nitong mga descriptors na ito uh, na napaka sexy o napakaaya para sa mga kabataan ayano no? at siyempre pa ho oh, siyempre pa yung availability ng produkto sa online platforms. Nandiyan siyempre ang walang ha? Wa walang reaksyon. <laughs> Hindi man lang nagre-react <laughs> ang ang uh, Lazada at ang Shopee uh, sa kanilang pong pagtinda na uh, sa kanilang pagpapahintulot na makapaninda ang mga unregistered vape products. Pero ito po natanggap ko pong impormasyon na yung mga nagsusupply sa Lazada o nagsusupply, nagbebenta sa Lazada at sa Shopee, ay sila rin po yung mga distributor o suppliers ng mga produkto pinakakalat ho uh, via vape shop. Kaya sila-sila lang din po pala yan. Sila-sila <laughs> lang din po yan. Eh yung iba, kumukuha ho dun sa importer at binibenta nila sa online platform. Tapos yung iba'y binibenta naman doon sa mga vape shop owners. So yan po ang ang siste. Oh, yan po ang siste sa takbo po ng industriya. Pero mag-ingat po tayo, again, dahil ang mga kalaban po natin, yung mga nagmo-monitor, mga nagbabantay-bantay, naghahanap lang po yan ng butas. At baka, oh, baka dumating po ang panahon na maglabas na naman po sila ng mga panukala, na mag doon sa Philippine Vape kasi may meron udyan eh. mapakainit 'to talaga eh. Napakainit eh gusto ko sanang eh ano eh ang sarap ah uh, konfrontahin eh. Oh, masarap mo kaya alam, baka mamaya ma-Mike Mama Enriquez ako. Eh kapag ma-Mike Enriquez tayo, sigurado rated X mm. So, yan lamang po muna for this episode. Uh, naway, uh, na may na, uh, nakapupulutan po ang uh, ati ating mga impormasyon na binahagi na may yan po ay magbibigay po sa inyo ng panibagong uh, kaalaman hinggil po sa illicit tobacco trade at syempre dun sa mga uh, vape shop owners na wala pa po masyadong ideya. Ito pong programang ito ay para rin po sa inyo. So yan lamang po. Maraming maraming salamat. Muli ito si Kanto Ka ng Israel ang nag sa lahat ng isang magandang araw.